Isang 22 anyos na ina ang positibo sa Zika virus kamakailan lang. Ayon sa Department of Health na sa pangalawang semestre na ng pagdadalang tao ang ina mula sa Cebu at siyang kauna-unahang kaso ng buntis na positibo sa Zika sa bansa. Basis sa inisyal na ultrasound na isinagawa, wala namang abnormalidad o depekto na nakikita sa sanggol. Regular ding imomonitor ang lagay ng mag-ina sa kanyang pagbubuntis. Ayon kay World Health Organization representative in the Philippines, Gunda Whaler, mas mataas ang panganib ng Zika kung ito'y makuha sa unang semestre ng pagbubuntis. Ngunit hindi ito nangangahulugan na walang gaanong panganib kapag second or third trimester na makuha ang virus. May mga panganib pa din na kailangang i-monitor. Ididagdag din niya na mas magiging madalas ang gagawing check-up sa isang buntis na may Zika virus kumpara sa regular na kada buwan lamang ang check-up ay magiging kada dalawang linggo ito. Ayon naman sa PhilHealth, may mga health packages naman ang hensya para sa pagkakaospital ng mga nagbubuntis na positibo sa Zika virus. Sa kasalukuyan ay may tatlong bagong kaso na na naitala ng Zika virus sa Iloilo -Ilo City. Mula sa Siam, ngayon ay nasa labing dalawa na ang naitala ng DOH sa bansa. Galing sa tatlong rehiyon ang labing dalawang kaso ng Zika, mula NCR, Western Visayas at Central Visayas wala ding naging paglalakbay sa ibang bansa ang mga ito. Pinakabatang na itala ay siyam na taong gulang at pinakamatanda ay limampung lima. Walo sa doseng kasong ito ay pawang mga kababaihan. Ito po si Zali Salak kasama si Kiara Kunanan, naguulat para sa News 3.